Hi guys, have a good day. Ginawa ko tong vlog na to para sana maturuan tayong mga Pinoy or ma-share sa inyo yung mga English words na natutunan ko while living in abroad. So, ito yung mga proper words sa mga certain yung mga mali nating paniniwala is or natutunan. Gusto ko lang maibahagi sa inyo kung ano yung tama talagang words para sa mga salitang iyon. Okay. Ang gulo ko. Mukha na nga akong teacher. Ako para sa inyo itong itsura ko. Okay, let's get going na. Makinig kayo mabuti. Okay, ang first word natin ngayon ay ang ref. Bale, araw-araw natin itong ginagamit or binubuksan dahil kailangan natin kumain. Pero ayun nga, mula pagkabata, laging ref ang ating tawag. Alam naman natin na pag napakinggan ito ng mga foreigner, so ang masabi nila, ano yung ref? Diba? Ano yung reference? Diba? Or, so ang shortcut po dito talaga ay ang word na preach. Okay? So, pagka po tayo ay yung ating mga anak or ating mga maliliit na mga kapamilya, turuan na po natin sila na preach talaga ang tawag diyan. Okay? So, ang next word natin ay delicious. Bale, ito naman is grammatically correct naman, pero ang normal kasi halimbawa may mga kasama tayong foreigner, parang halimbawa tayong mga Pilipino, hindi naman natin ginagamit yung word na malinamnam. So, ito parang sa kanila parang ganun din eh. So, delicious is not normally heard or used by them sa mga kapag masarap yung pagkain. So, kapag gusto nating sabihin or i-appreciate natin yung luto or yung kinakain natin sa harap nila, we have to use the word nice. Oh, the food is nice. I love it. It's like that. So, ayan. So, our next word is CR, syempre. Alam na natin yan eh. Alam na natin na talagang ang CR ay hindi talaga parang worldwide use ito. So, ang totoo lang ng bata pa ako, toilet talaga yung gamit ko eh. Which is tama naman pala kasi lalo na sa bandang Europa, toilet lagi yung lagi nilang tinatanong or ginagamit na word. So, I don't know bakit naging CR or comfort room, kahit pa comfort room, hindi nila yan may isip. Pwedeng bathroom or washroom pwede. Okay? Our next word is tasty. Tasty, hindi masarap. Yung tasty na tinapay, di ba pag naghahanap tayo ng gardenia, ano pa ba, alam ko na tasty bread na pag naghanap tayo sa isang store, pag sinabi nating tasty, alam na ng tindera. So, pero pag nasa store tayo, hindi nila yan malalaman kung ano yan. So, ang mas maganda, ang gamitin na lang nating word is bread or sliced bread, and then ituro na lang natin sa kanila kung ano yun, kung ano yung tasty na gusto natin. So, ang susunod na ating word ay yan, go home. Pag magpapaalam tayo, I'm going home, ganyan lagi yung sinasabi natin eh. Pero noon ko lang na-realize na yung home pala is super napakalalim ng meaning sa mga foreigner. So, di ba may kanta pa nga na I'm going home. Ay, tama ba yun? Ayan, yung go home. So, super deep ng meaning niyan, super serious, as in super parang iba na yung meaning na parang malungkot ka na pag you're gonna say go home. So, ang mas maganda,
gamitin mo na lang yung word na ito. I'm going back. Bye guys, see you tomorrow. So, it's like that. So, our next one is take out. So, I don't know, dito lang yata sa Asia or Pilipinas ginagamit tong word na take out. Kasi alam ko bandang Korea or bandang Europa, kapag nag-English ka nang iti-take out mo yung isang bagay is like to go, like that. So, bandang Europe, mga British, take away. Ay, grabe na to. Napapakanta ko sa take away lagi nila. So, iyan. Take away yung, pag magte-take out ka ng food, pagsasabihin mo dun sa service crew, sabihin mo, take away. Ganyan. So, our next word is eraser. Ayan. Ito yung medyo lagi nating gamit eh. So, yung word na eraser, hindi talaga yan ginagamit. Or hindi ko talaga narinig kahit kaninong foreigner yung word na eraser. So, I work with lahat ng nationalities, hindi ko narinig na gumamit ng eraser. Ang ginagamit nila ay word na rubber. So, nabiktima na rin ako nito nung una dati pag nanghiram sila ng rubber sa akin. So, ang binigay ko rubber band. So, let's go to the next word. Mail. So, mail, alam na naman natin na post ito. So, it's grammatically correct naman. Pero, ang normal talaga na lang ginagamit ay post. So, kahit naman dito sa Pilipinas, post office ang ating tawag. Hindi naman natin sinabing mail office, diba? Parang ganon. So, ayun, pwede naman nating anuhin, pero mas okay kung ang gagamitin natin ay post is like please post this letter, or I already posted the letter to you, ganyan lalo na sa mga business letter or business email. So yun. So our next word is prepare. Ito, overused to ng mga Pilipino talaga yung prepare. Ako rin masyadong naano dito sa prepare na to, katulad halimbawa you're preparing kasi yung parang ano mo, English mo yung naghahanda ako sa umaga para sa pagpasok. So you will tend to like say I'm preparing to go to school, pero hindi pala siya tama. So ang word na tama is I'm getting ready for school or going to office. So ayan, tandaan niyo po yan. So our next word is eat. It's grammatically correct naman, pero kung maaari lang, wag natin yang gagamitin. It's like for example, did you eat lunch? Yes, I'm eating lunch now. So ang mas okay na gamitin ay word na have. Parang mas okay sa kasi yung eat na word, hindi naman rin talaga yan ginagamit ng mga foreigner masyado. So mas okay na yung have yung gagamitin niya. It's like did you have your lunch already? Yes, I'm having my lunch now, or I'm having my dinner now. So, like ganon. Diba? Ang mas masarap pakinggan kasi doon sa I'm eating my dinner. It's like parang iba yung eat na word, talaga iba yung dating pag eat. So our next word is to. So to. So itong word na to is parang pagkasabi mo Merry Christmas to, Happy New Year to, Happy Birthday to. Ay, may ganun ba? Hindi pala, parang I'm happy to. Are you happy? No, parang mas okay pakinggan kung sasabihin mo yung as well. Halimbawa, may sinasabi, ginagawa ka na, or I finished this job as well. You know, kasi parang ang pangit pakinggan, parang I finished this job too. Or sometimes ang ginagamit natin mga Pinoy also pero pwede rin naman, pero mas okay lang pakinggan or mas social pakinggan yung as well. So ang ating next word ay afraid. Ito yung na-overuse din to ng mga Pinoy. Ang afraid na word is ito ang nagagamit to sa yung mga medyo mabababaw lang. Halimbawa, I'm afraid that he might resign in the future, or next week or next month. So itong afraid na to, ang ibig sabihin na to, parang may kinakatakutan kang maaaring mangyari na normal pa rin, na hindi naman talaga siya matter of life and death. So yung scared naman, ginagamit mo siya pag totoong horror talaga, which is sobrang nakakatakot, may multo, may talagang hindi ka nakikita, ganyan, yung sobrang hindi talaga normal.
So, our next word now, handsome. Next. So, pag kami nakikita tayo, syempre na handsome, or maybe yung idol natin, baka masalubong natin minsan, hindi mo naman pwedeng sabihin sa kanya, you are so handsome. I mean, it's not grammatically wrong na naman, but hindi kasi siya talaga proper na gamitin talaga. So, mas okay kung masasalubong natin si Opa, or si Yunbin, or si Lee Minho. Kaya natin sabihin, oh, you look nice, Opa, or you look nice. Or kaya, you look great. Or, eto naman yung sa mga formal. Pero kapag gusto mong mag-flirt or anything, you look gorgeous, darling. Or, you look gorgeous, dear. Like that. So, okay. Let's go to the other word. So, si Rox, alam na natin ito. So, kahit naman kindergarten yata, alam na ito na photocopy talaga ang dapat na gagamitin sa word na ito. So, our next word, excited. Lalo na kayo mga girls. Pag ang mga kausap nyo ay mga guy na foreigner, don't use the word excited. It's like also the word hot. I'm hot. It's like that. Pag naiinitan kayo. So, itong excited, iba yung meaning sa kanila, lalo na sa mga adult na guy foreigner. So, don't ever use it. So, maybe you can use other replacement word like, I'm happy that I'm going to the Enchanted Kingdom, or I'm fascinated, I feel amazed now that I'm going to Enchanted later, or to Star City. May Star City pa ba? So, ayan. So, I'm going to another one. PM, AM. Sa totoo lang, mas okay kasing gagamitin natin yung afternoon or morning or evening kesa sa PM tsaka AM, especially when we're texting with our foreigner acquaintances. Mas okay ito. Sa totoo lang, may nagsabi lang sa akin na hindi talaga siya okay, but until now, I will update you soon. Why mas prefer yung gagamitin yung afternoon, morning na as in word talaga. Our next word now is cup of rice. Ayan, ito na yung ating last word for today. So, sa totoo lang naman talaga, is tama naman ito. Kasi cup naman talaga yung ating panukat ng rice. Kasi sa plate tayo kumakain. So, parang gusto ko tong i-explain do sa mga nagko-correct sa akin ng mga foreigner. Lalo na yung boss ko dati na kinorek niya talaga ako. Nasabi niya, it's must be bowl of rice. Ayan daw. Kasi nga kapag nag-o-order ka sa ibang bansa, talagang bowl talaga yung ibibigay sa'yo. Kasi tayo pagka sinabi natin sa plate talaga. So, kung ilang rice yung gusto natin, 2 cups of rice talaga. Parang ganun. Kasi nagkukwento ako kung nakakailang pinggan ako. Yung pala dapat, pag kinukwentuhan ko yung mga foreigner na sinasabi ko. So, bowl of rice yung sasabihin ko sa kanila. Pagbigyan na lang natin. So, that's all for today. So, ayan po. So, kung may mga comments kayo or violent reactions, wag naman sana. You can just comment down below. Thank you!